Tingnan mo sarili mo. Nakita mo ba sarili mo? Ha? Ayan. Opo. Peace. Mga kasinag, good morning. Isang pinagpalang araw po sa ating lahat ngayon mga kasinag. Kanina, andito si Bagwis. Pero bakit parang wala? Hindi atang prahuni. May dala ko mga kasinag na daga. Oh, ayan. Ay, papakain ko kay Bagwis. Kaso nawala ba siya? Bagwis! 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 Kanina talaga narinig ko, nagpaparahuni siya dito. Nakahiga pa naman ako dun sa bahay. Wala oh. Ilipat ko muna si Magayon. Kasi nga gutom na yun si Magayon mga kasinag. Good morning Magayon. Hey. Ang kapal ng putik mga kasinag oh. Yan, tama yan para hindi siya lamukin. Mga kasinag, uwi na muna ako. Nailipat ko naman si Magayon. Wala naman pati si Bagwis. Hindi natin makapakain mga kasinag. Lumayas na naman. Dapat pala kanina nung narinig ko bumangon na ako. Pinakain ko na sana. Pero huwag kayo mag-alala mga kasinag, babalik yun mamaya. Habang inaantay ko si Bagwis mga kasinag, nagbabaak na ako ng panggatong. Ayan oh. Yan. Nagtitiak na ako ng panggatong mga kasinag kasi magpipista dito sa amin. Wala kayong panggatong. Kaya ngayon, papalakulin ko na naman itong mga malalaki na yan oh. Tapos inayos ko pa yung likod ng bahay mga kasinag. Yan oh. Kung mapapansin nyo, bagong kabit ko lang yan. Ito na yung mga tinagkal ko, gawin ko na rin panggatong. Kasi baka kulangin yung panggatong ko eh. Kaya magpatok muna tayo mga kasinag. Gumagamit rin ba kayo ng palakol? Patok kung tawagin dito sa amin mga kasinag. Mga kasinag, gumagamit rin ba kayo ng palakol? Kaso itong palakol na ito mga kasinag, maliit lang.
Kunat ah. Kapag hila rin mga kasinag. Kunat. Kunat. Pahinga muna mga kasinag. Medyo makunat yung nadali ko. Mamaya mga kasinag pag dumating si Bagwis update ko kayo. Trabahuhin ko muna itong mga panggatong na ito na ginagawa ko. Panghina rin mga kasinag, update ko lang ulit kayo mamaya. Mga kasinag, umuwi na si Bagwis. Pagpunta ko doon, inilipat ko ng talian si Magayon. Dumating si Bagwis mga kasinag, sakto. Patay na yung daga, kakamatay lang. Kanina buhay pa ito eh. Kamamatay lang yung daga mga kasinag. May ibigay ko kay Bagwis ito, patay na. Kainin pa daw ni Bagwis to. Kanina mga kasinag, umaga, dala ko pa ito. Ngayon, patay na. Sa gutom siguro, hindi ko napakain eh. Bagwis! Bagwis! Bagwis!
Doon mga kasinag si Bagwis, oh, iniwan ko doon. Kasi na yun si Magayon, oh. Doon ko inilipat kanina. Doon si Bagwis sa may tubo-tubo. Doon sa may naara na yun. Bagwis! Ayaw pumunta dito eh. Doon ko lang ibigay itong pagkain niya. Tiyatamad siguro mga kasinag. Tiyatamad ka naman lumapit. Opo. Opo. Salamat naman mga kasinag at umuwi naman ulit si Bagwis. Opo. Nandiyan na. Nandiyan na po. Opo. Saan ka naman ba nang galing? Ha? Saan ka nang galing? Ito yung pagkain mo. Oh. Patong ko yung pagkain dito mga kasinag. Pagkain ni Bagwis. Opo, kumusta ka na? Ha? Oh, saan ka nang galing? Kaninang umaga andito ka na, umalis ka ulit. Ba't lumayas ka pa kaninang umaga? Ha? Opo. Ano naman? Pagod na pagod ka? Ha? Pagod na pagod ka? Saan ka ba nagparapunta Pitoy? Ha? Oh. Relax relax, nakaunan pa sa paa ko. Relax relax ang Pitoy Pitoy na yan. Bagwis! Baba na dyan, kumain ka na. Wala pa sigurong ganang kumain yan mga kasinag. Ayaw sigurong kumain. Bagwis! Ayan, magperlipit na liig ni Bagwis. Oh. Ayan oh. Halika na. Pagkain mo. Ayan na oh. Ipatong ko daw dito sa itaas ng kahoy mga kasinag. Yan. Ayan. Pinatong ko doon sa itaas mga kasinag. Para dyan lang kunin ni Bagwis. Ayan yung pagkain ni Bagwis mga kasinag, pinatong ko dyan. Tapos si Bagwis naman, ayan oh. Tapos si Pitoy, ayan. Tinitingnan ni Bagwis. Tapos si Magayon mga kasinag, ayun. Ayun si Magayon. Kumakain ng damo dyan sa gilid ng pilapil. Ayan mga kasinag, update ko lang ulit kay mamaya pagkatapos ni Bagwis kumain dyan. Balikan na lang natin. Kasi baka hindi kumain yan pag nandyan ako. Uuwi na muna ako mga kasinag kasi may gagawin pa ako. Mag-anong ako nung kahoy, magbabaak, magpapalukul pa tayo mga kasinag. Hindi pa rin yata kinakain ni Bagwis yung kanyang pagkain. Gutom yun si Bagwis. Andun iniwan ko dun sa may naran dun mga kasinag. Pero hindi ko siya natatanaw dito na may kinakain. Tapos kami naman mga kasinag, ayan oh. Ito na yung nabaak kong panggatong. Tapos yun naman si Bilas na uwi naman ang nagpuputol-putol ng malalaki. Tapos ako naman ang nagpapalakol. Ayan. Ngayon hindi hindi nagpuputol-putol, nanungkit ng mangga. Buti pa mga kasinag, manguha muna tayo ng mangga ha. Dito tayo. Titingnan tayo ng mangga sa itaas. Nakuha tayong Indian mango. Prutas ng mga Indiano. Ay.
Bi, Ay, may mga kalamintas. naman ka. Tigya ko, dali na. Puro lang ligha. Ano madali maputol? Puro ligha ang puno ng Indian mango. Nasaan ang iyong bunga? Kayo ka dyan mga kukuha. Okay. Hindi ko la, ubal na to. Puro ba yun? Pupugilan ko. Hindi naman ka rin. Ay! Uto, bibi, uto. Bala, bibi. Ah, may araot oh. Bay niyang love ni auntie. Hali. Oh, Okay na. yun na yan. Tama na yan. Ayun, tagsararo naman kami. Ikamayo pa. Oh, yun na yan. Maga daw. Raot. Paano? Tigpa para turok dulin do. Sarap pa pa. Sarap pa pangyugyug. Tumuyangot na pa muna. Pa, sarap pangyugyug. Uto na. Uy, pig para turok dul. Tig ano kaya pala niya? Tiga para turok-turok kaya may mga lugar. Sige na. Kahit may sugat, ayos lang to. Ano ba sa sige? Ako pa na. May ligha, may ligha. Ang kalamintas, nangangagat. Masakit mga agat. Ayan. Aray, aray. Nangangagat mga kasinag. Ayan, nakakuha tayo ng Indian mango. Ayan mga kasinag, hawak na ni Bunso. Balatan mo na. Ayan, sa ilalim. Ayan, balatan mo at meron dala natin. Mga kasinag, ito na oh. Yan na, hi. May sili pa yan. Walang toyo. Hindi mo dinurog ang sili. No, okay. Ayan oh. Yeah. Para Sarap. gamot pa yan. Ay, mukhang may ano? Dilam. Well, Dilam ko na isang busy ka dyan ah. Manggaw. Sabihan ito. Pas ng pangidam si Uwin. Ang sarap mga kasinag. Naglilihi kasi ito. Buntis eh. Kalon bilog. Kaka na. Sinakalman talaga. Sarap. Manghang. Namarang ka na lang. Pamakain kayo nito mga kasinag. Kabog mo, Uwin. Panalo mga kasinag. Manghang. Ano kaya si Bagwis? Kumain na kaya yun? Bagwis! Ayan mga kasinag, hindi ko pa natapos. Ayan oh. Nasa ayan naman si Mrs. Update ko kayo mga kasinag. Si Bagwis ay bumaba. Andun oh. Ayun. Hindi ko alam kung sino yung bata na nandun. Tinuturo sa akin si Bagwis eh. Nasa baba daw. Update ko kayo. Himas-himasin natin si Bagwis. Titingnan pa rin natin kung kumain na. Tingnan natin. Sino yung mga bata na yan? Ayun mga sinag, shout out pala kay Ayating. Tapos sino yan? Paano ito? Nalimutan ko. Bakit kayo nananago? Takot sa camera mga kasinag. Takot sila sa camera at nananago. Nahihiya daw sila. Andito si Bagwis mga kasinag ko. Andito sa baba. Hello. Hindi mo kinain yung daga. Ha? Kumusta ka na? Di ba? Ayan mga kasinag, na-update ko naman kay Bagwis. Hello baby Bagwis. Opo, kumusta ka na? Di ba?
Kumusta ka na? Kumusta na ang baby? Ang baby layasin. Kumusta na ang baby layasin? Masyado layasin na kasi si Bagwis mga kasinag. Kaya yan, bihira nang umuwi dito. Umuwi man si Bagwis, pag hindi ko agad napakain, lumalayas. O kagaya ngayon mga kasinag, yung daga na nilagay ko dun sa puno, hindi pa niya kinakain. Pagparakagat na yata ng kalamintas yung daga na yun. Ano? Kumusta na baby? Ha? Ayan o. Dati mga kasinag, itong puno na ito, napakasariwa, napakalago. Ngayon, patay na. Kasi pinawerso na yung puno na ito. Kaya, nakadapo si Bagwis. Dito lang sa sanga na patay na. Napakaganda sana itong nara na ito. Tamang tama sanang silungan ni Bagwis, tambayan niya. Kaso pinutol na yung kalahati. Pero meron pa naman mga kasinag. Ayan may natira pa naman. Tapos yung isang malaking nara doon, tapos yung puno na yan may mga dapuan pa naman si Bagwis. Hello. Hello baby Bagwis. Kumusta lang baby? Kumusta na po? Opo, kumusta na? Gutom-gutom na ang baby na iyan. Ajing. Tingnan mo yung kuko mo. Puro dumi ang iyong kuko. Tingnan mo sarili mo. Nakita mo ba sarili mo? Ayan. Opo. Nakita mo ba sarili mo? Ang kisig talaga ni Bagwis mga kasinag. Talagang nakakabilib na siya. Nakakatawa talaga si Bagwis mga kasinag. Ang kisig-kisig niya. Ang lalaki ng mga paa mga kasinag. Bag-asa na yung paa ni Bagwis. Para lagi nakatubog sa tubugan ito. Ayan Ayan mga kasinag, hanggang dito na lang muna. Na-update ko naman kay Bagwis. Na ito na siya mga kasinag. Napakakisig, napakabait at napakasigla pa rin mga kasinag. Walang nagbago kay Bagwis mga kasinag. Ayan na mga kasinag, nandun na sa paa niya yung dagaw. Ayan, kainin na lang niya yan dyan. Dalhin na niya yun sa itaas ng puno. Ayan mga kasinag, na-update ko naman kay Bagwis. Maraming salamat po sa lahat ng tumatangkilik ng aming YouTube channel, sa lahat ng aming viewers, subscribers. Salamat sa 36,000 na subscribers mga kasinag. Maraming salamat po.